Samantala, higit 500 arestadong wanted persons at armas sa Region 1 na itala noong Nobyembre. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang pagpapatupad ng mga operasyon ng Police Regional Office 1 dahilan ng daang-daang armas at wanted persons na naisa-kustodiya ng otoridad noong Nobyembre sa pagtatala ng tanggapan mula sa 39 na operasyon kontra iligal na armas. 206 na baril ang nasamsam sa buong rehiyon kung saan pinakamataas sa bilang na 151 ang kusang isinuko ng mga gun owners sa pulisya habang 37 ang nakumpiska at 3 naman ang narecover. Samantala, 255 na wanted persons na nahaharap sa magkakaibang kaso ang nasa tamang disposisyon na ng mga himpilan matapos matagumpay na naisakatuparan ang paghahain ng warrants sa 2 regional most wanted persons, 8 provincial most wanted, 6 na city most wanted at 22 municipal most wanted. Nadakip din ang 217 pang individual na may iba't ibang kasong kinakaharap. Inihayag ni Pro 1 Regional Director Police Brigadier General Dindo R. Reyes na patuloy ang mandato ng kapulisan sa pagpapatupad ng batas upang masawata ang kriminalidad kontra wanted persons at loose firearms. Nakaantabay din ang hanay sa pagtitiyak ng kaayusan ngayong holidays sa kabila ng mga kaliwat kanang pagtitipon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.